man ay para sa atin. Brother Eddie Villanueva, may takot sa Diyos, paninindigan at nagawa na para sa maliliit na Pilipino, mga kumakayot, mga naaagrabyado, mga bayaning limot, mga inaabuso, mga inaapi, pinagsasamantalahan, mga nadedehado. Habang may buhay at pag-ibig na wagas, aangat ang buhay ng mamamayan, basta't walang iwanan sa umaangat na bayan. Brother Eddie Villanueva, para saan ba ang takbo mo? Para saan? Kundi para kanino? Wika mo. Brother Eddie Villanueva, di ka ba nananawa? Walang kasawa-sawa, basta para sa kapwa. Politik ka na sa gigilid, nasa puso't diwa. Ekonomiyang agresibo at walang napag-iiwanan. Entrepinoy, kung saan mas ang Pinoy nangungunat, nakikinabang. Edukasyon, napapanahon, yan ay sinusulong ng politika ng sagigilid ngayon. Habang may buhay at pag-ibig na wagas, aangat ang buhay ng mamamayan, basta't walang iwanan sa umaangat na bayan. Brother Eddie Villanueva, may pag-asa pa ba? Mahal nating Pilipinas. Habang may buhay at pag-ibig na wagas, aangat ang buhay ng mamamayan, basta't walang iwanan sa umaangat na bayan. Habang may buhay at pag-ibig na wagas, aangat ang buhay ng mamamayan, basta't walang iwanan sa umaangat na bayan. Vote Brother Eddie Villanueva for Senator. A political ad brought to you by Friends of Brother Eddie, Strata 2000, Ortigas.